Patapos na ang konstruksyon ng magarang two-story multipurpose building na ito na matatagpuan sa Barangay Hall Compound ng Barangay Bula, General Santos City na angkop gawing mga opisina. Umabot ng 12 million pesos ang naggamit sa pagpapatayo ng gusali mula sa pundo ng bayan. Naisakatuparan ang naturang proyekto sa inisyatibo na rin ni Senador Manny Pacquiao. Inaasahang magagamit na ito ngayong buwan ng Setyembre, taong kasalukuyan. Iyan ang serbisyong totoo, Tatak Pacquiao. Dadako naman tayo sa patuloy na pamimigay ng ayuda ng mag-asawang Pacquiao sa General Santos City. Sama sa among ginaingon ang among adiri serbisyo na ang priority is ang katawhan. Malayong purukman ang Datal Salvan sa Barangay San Jose sa General Santos City. Binalikan pa rin nina Liga ng mga Barangay President, City Councilor Lorely Pacquiao at OFW Family Party List Representative Congressman Bobby Pacquiao. Dala ang ipinangakong regalong pagkain at bigas o ayuda. Pero isa pang sorpresa ang dala nila dahil may itatayong multi-purpose building sa kanilang lugar. Natin i-propose din nung covered code na natin i-butang mo para magamit yun din ninyo. Dagan patag mga project na pwede na itong ihatag para sa inyo. Na nagkakahalaga ng 5 million pesos sa inisyatibo ng mag-asawang Pacquiao. Ihapno sa Datal Salvan Community o sa Datal Salvan High School. Daghang kay salamat sa inyuhang pagtabang o pagtanaw o pagbisita sa Datal Salvan Community. At laking pasalamat naman ng mga presidente dahil sa serbisyong totoo ng mga Pacquiao.